Good morning mga ka-master. Ito po meron naman tayong bagong project na nakuha for installation ng fiber cable for internet. Ito po siya. Bali 150 meters po yung haba ng i-install natin. From 26th floor to basement to, then aakyat po ng first floor. Ganyan po kahaba yung pag-i-install natin ito. Tanggap lang tayo ng tanggap ng mga project para meron tayong makuhang kita. Di ba mga kamaster? Thank you.